Ops, wait lang. Huwag ka muna mag-scroll. So, syempre, uh, magbibigay muna tayo ng uh, word of the day. At pag-usapan natin to, itong tinatawag nating uh, mga organizational structure o PNP. Pero, yung pag-usapan natin yun, itong tinatawag nating first in command, second, third, and fourth in command sa ating uh, PNP or Philippine National Police. Okay? Sa organization nila. And uh, bago yan natin simulan, ay uh, inaanyayahan ko pala kayong manood ngayon ng ating uh, free live lecture. Sandu po yan ng CVRC ay um, kita-kits po tayo ngayon at follow nyo lang po si BRCH ko para po ay uh, makapanood kayo ng free live natin. Pag-usapan natin mamaya yung uh, uh, introduction to industrial security concept. Okay, kaya kita-kits tayo mamaya. Okay, so balik tayo sa ating pinag-usapan now. Sino nga ba yung first in command ng ating uh, PNP, si Cantor and Fort? Okay, so tandaan lang po natin yung ating pong first in command. Walang iba kundi si Chef PNP po yan. Okay, kaya pag sila tanong po tayo, who is the first in command in the PNP structure, tandaan lang po natin, Chief PNP po, yun yung first in command. Ang second in command naman po, walang iba kundi yung deputy po natin for administration. Okay? Meron po kasi siyang deputy for operation. Kaya para hindi po tayo malito, si Chief PNP po yung first in command. Ang second naman po, yung deputy natin for administration. At saka yung third in command naman natin is yung deputy for operation. At yung ating naman pong fourth command, walang iba po, kundi yung ating uh, chief of directorial staff, that is pang uh, fourth in command po siya. Doon naman, naman tayo malilito sa dalawa eh. Sa dalawang deputy, doon tayo malilito. Deputy for administration, tsaka deputy for operation. So lagi natin tatandaan na yung second in command is yung deputy for administration po natin. Siya dapat yung mauna bago pa po si operation. Okay? So in terms naman of maximum tenure, na pinag-usapan natin yung maximum tenure din dito sa law enforcement administration. Pag sinabi natin maximum tenure, ito yung tagal ng panahon na kung saan humahawak sila ng posisyon. So, gaano ga ba katagal na hahawak ng posisyon ang isang Chief PNP? Okay, si Deputy for Administration, Deputy for Operation, okay, including yung ating Chief of the Terror Staff. Okay, tandaan natin, pag Chief PNP po, 4 years. Okay, kasama na din, kasama na din dyan yung uh, tinatawag nating mga deputies niya, 4 years din po yung kanilang maximum tenure. Okay? Si Chief PNP, ulitin ko, 4 years yan, Chief PNP, unless kung may exemptions yan na pwedeng extend kapag nag-declare ng emergency or any, uh, may insurgency or emergency declared by the Congress, ay maaari itong uh, ma-extend. Okay? Pero, as uh, a general rule, maximum tenure of Chief PNP, including yung kanyang mga deputies, is 4 years po yan. Okay? Ang atin naman pong regional director is 6 years. At ang atin naman pong provincial director is 9 years. Okay? Yan po yung ating mga maximum tenure, yung haba ng kanilang panahon sa paghawak ng posisyon. Pag sinabing chief PNP at mga deputies 4 years. Okay, pag regional director 6 years at saka pag provincial director is 9 years. Okay, so paano? Sana nakatulong sa inyo yan. And syempre, kita-kits tayo mamaya. And God uh, bless you all. At uh, ito pa yung lingkod. Yung uh, master Schumer, Bil yes, Bil…. Bilis, Marius, CBRC, and of the nice day. Emmanuel, the master of the day. Emmanuel, the master of the day. Emmanuel, the master of the